Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkiyon mo sa DZGB. Pinkiyon mo! Maray na hapon sa Indugabos, mga tugang aldaw ngunyan na, ano nga ning aldaw ngunyan? Martes, Petsa 2, kan Pebrero. Oy, kwan palan ngunyan, importante mga tugang anal daw na ini para po sa presentasyon kan sa tuyang kagurangnan. Amen? Kandilarya, ha? An kahalagahan, mga tugang kang liwanag kan sa tuyang kandila sa tuyang buhay. Ang kahalagahan, mga tugang kang liwanag na sa tuyang gustong irani sa satuya, mga tugang na mga pag-iriba. Kaya po, ang kandila na pinagbindisyonan tabi, di pagsaray. Iyan po sugaan, tan importante dyan mga tugang, iyo pang liwanag ang kandila, bako tabi yan, ano ini, anting-anting. Baka naman kaan, nagpabilis ng kandila naman, ipinaikli mo sa manok, tama bulang, kagini mo mong anting-anting, sarawayon man na. Iyo po, o bueno, kumusta lamang kita dyan? Mag-order ka na dyan kibago dyan? Hindi mo nanig di. Order ka na lamang kibago ta? Ano yun iyo? Nakulong kita makuanan baga di? Bako nakulong kita? Madali lang mga tugang ta. Isaksak kong unaning mouse kan sa muya na computer ta. Di ko mo nakamali siya. Wala akong sound ko niyan. Wala akong background. Isaksak ko muna ha. Yeah. Ayan o. Yun na. Nakalaog na. Oh, nakasaksak na. Installing pa. Installing. Installing pa. O, nagatalibong pa. Ang sa tuyang tataramon nganyan na hapon, mga tugang, iyo po ang alimbuyogon. Tama di. Alimbuyogon. Uyan kayang daraga ngay sa inutan, bigaring alimbuyogon. Ano po ang gustong sabihon kang alimbuyogon? Ang problema ko okay na Jing? The best na, okay na. Ang problema ko mga tugang ta, so cellphone ko na pwedeng apod ang tabi nindo na smart, wala man po ta. Hindi ko na paano ito. Hindi po, tupig binalad ko. Dahil na nag-andar, dahil mo na magapuntabi sa smart, mapuntabi ka mo sa Globe, ha? Sa Globe tabi ka mo maapod sa 0995-398-1813. Ha? 0995-398-1813. Ha? Iyo po yan mga tugang ansa ito tabi na apodan. 0995-398-1813. Yan po sa kuyang number mga tugang sa Globe. Ha? So smart number ko po, ito nag-ring, jing, di kinahiling na numero. Siguro naraot itong kakakuskusi ko kay alcohol paguli ko sa harong ma-alcohol. Paguli ko sa harong kakuskusan ko kan utong so disinfectant. Ha? Oh, kaya yun na ito. Mga tugang, bako na dahil lugo na. O yan tabing number ko sa Globe, 0995-398-1813. Good afternoon tabi kay Ate Angel Kiambao. Uy, Ate Angel. Nailing ko so pag-iribong mo kasaba ko duman sa Baditiful. Nailing ko duman sa kauna ni June. Sisay na niya kung puti unununo na babae ini na. Magayununo na babae na maputiun. Kundi, hay ngaya po, ay garingan niya ako so duman ini sa Baditiful. So mga, ano yan, mga souvenir kan, mga pilinats dyan sampangan kan Astrodome sa Pasalubong Center. Ano ka, iyo mananggat. Maputiun na babae. Iyo man talaga ang, kan tinanggal nga ni Isumas talaga. Iyo man talaga ang pag-iling ko. Or artist town man talaga pala.
Orartis Town man. Orartis Town man talaga so nailing ko. De ko lang nahiling so. Mat halabaon so garip. Garip pants baga ang klase. De ko man nahiling. Miling ko lang bitis. Bitis. Ate, gusto ko yung ilingon. Ade, ay magayon. Gayon talaga. I-text mo tabi, manay, ano yun, Ate Angel, i-text mo. So, para bantay dyan sa ano yan, kasosyo, ano nga po ka? So, nagkapabakal kan mga pili nuts. Dyan tabi sa, ano yan, sa Baditi Fall, sa Pangarkan Astrodome, sa Pasalubong Center. Ano po rin babae? Magayon, no? May buro brace. Pero may buro brace ito. Nangugas tabi kita sa duman sa kaonan ni John. Pwede nga makiugas ki plato o kitasa. Nangugas duman sa kaonan ni John. Galing ako na sa humugas. Apong ka na naman ngayon. Ano na sa tuyang tataramon? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya, mga tugang natataramon, alimbuyogon. One. Kolor kibalo kag kimanok na pangbulang. Yan. Sabi ni Ate Angel, manok iyan na pangbulang. Alimbo niya. Igwa man kitawo na. Ito kayang nailing ko duman sa yaon duman sa Baditi Paul. Bako man ito, ito alimbuyogon. Ugis. Sarapan. Iwalo na ko ito pag nailing ako. Ugis. Manok na ogi, sarong na bulawan. Torin David, Torin ni Gading, manok na ogi, sarong na bulawan. Yung mga sabi, ano nga nito? Kaya rin sa mga bata. Ugi so na iling ko. Gari matindi minalayog. Ask ko lang po kung meron namang this month every Sunday na Watch Your Health sa Divine Word. Ay wala po. Wala pong announcement. Wala pa. Wara man gila yun social distancing sa DSWD. Yan. Suan kan tao na nga ipo. Araw ka ng sitwasyon. Okay. Matapuson tayo ni mga tugang na alimbuyogon. Tama ka mo. Ang alimbuyogon tabi sarong klase na kolor nin manok na pangbulang. Saro pong sulog. Ano nga ng English kan sulog? Roster. Roster po siya, mga tugang na may color black asin di color. Yan po mga tugang ang kwan. Yan po mga tugang ang kamugtakan kang alimbuyogon. Iya po. Okay. Dakulo ang klasikang manok na pambulang jing alimbuyogon. Ugis. Ano pa nga nito? Alimbuyogon, manok na ugis. Igamang kisarab, igaman tabi. Sarab, may sarab na pigapon. May sarab. May ano nga ng iba-ibang klasikang manok na pambulang, ugis, alimbuyogon, sarab. Ano pa jing? Talisayon. Yan, May talisayon. Ano pa ni ba? Ano pa, Direk Edwin? Pula. Manok na pula. Si Direk Edwin nila, pakinabangan man talagang lalaki. Yung uminintra na naman. Manok na pula. Ano, Jing? Kuratsa? Di ba yan mga klase kan mga pambulang? Pero ako sa totoo lang, ang gusto kong kuni, ako kato, enjoy yun ako ka na magpaparapadakula ki manok jing, pero di ako nagbubulang. Yan baga na mga sulog, enjoy yun ako ka magpadakula. Tang mga magayunon ng itsura, ang gusto ko dyan, ayan na talisayon, magayunon baga di, magayunon siya. Buda yan mga tugang na ugis na manok, magayunon siya. Enjoy yun ako ka na pagkaaga, babahogon ko, etc. Di ba? Basta arog sa nakayan. Buda, ano yan, pag medyo nanunuka ng sulog, bibuhian ko na ta. Sigang pang bukod kigo na ka? Hello? Hello. Yes, sir. Hello. Ano pang ibang klase kang manok na pambulang? Balawon pa sa bangkas. Ano? Balawon. Balawon, yes.
Balawon, oo. Balawon. Tama. Igon. Ano? Igon. So, Igon. Tayo, yan. Iyo, so ang color kan igon, gari black siya na may pula, ano, di ba? So, ang payukan, paramis na. Iyo, igon. Oo. Ano pa? Sinakuha yun isang pangulang, Henry. No? Henry. Latusun takang Sarawayon ka dyan, ha? Sabay, Sarawayon. Ni mana. O yan mga klase kang manok na pambulang. Pero sa bulangan, ang apod kang pula-puti man sana. Pula-puti. Regardless kung anong kolor yan, pula nga po na alimbuyogon. Yan. Okay? O ano pa ibang mga pambulang? Mga tugang. Ano yan? Ang mga roasters na yan, depende po sa... Ano ang mga iba-ibang parte kang manok na pambulang? Ha? Apo tatabi ate Angel si Kuya Beda. Malingaw na ko. Di ba? Apo mo tabi si Agumo. Kung anong klase kung anong mga parte kang pambulang na manok. Yan. Ang lalaking manok may saka. Bako Jing. Ang lalaking manok may saka. Igo ang kipiga na lantason. Digdi sa gilid. Digdi Pag ang manok nga gusto mong padagiton, pigi-piri-pisi ang lantason. Araw ka na sekreto. Kung gusto mo na ang manok padagiton, pigi-piri-pisi ang lantason. So, di ba sa may talingan nila, pipiri-pisi yan. Pag nag-iinit na yan, ang manok nadadagit. Mara na nga gamit, piri-pisi ang sa imong lantason. Ade, lantason, ano pa? Oh, na. Oh, may apod pala na Texas. Yan. Magayunon na ang manok na alimbuyogon, marayon na ihubod. Oh. May Texas pala na manok, di ba? Boriyara. Sus. Kanawayon. Yan. Dakulong pala ang balawon. Yan. Sarab. Yan, okay? Buda, ano pa na ba kaya ng klase? Yun na. Yan, tama yan. Bangkas. May bangkas pa pala na manok, ano? Bakungon, kanawayon, bangkas, hirang, kasilihon, kabilyado, buranting, tabas. Dakulong pala. Ayun, may kapalangki. Manok na kasilihon. Hello? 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 Yes? Hello? Sir Henry. Po? Henry Masida. Yes po. Di nasabutan, boss. Nagwara-waran sa imong signal. Di nasabutan tabian sa imong signal. Nagwara-wara. Binabae. Dakulon pala naman. Tukong. May tukong pala naman. So, ikog. Tukong. Pero dyan sa Saud, mahiling mong manok, pugot. Dyan sa Saudan, mahiling mo tabing manok, pugot. Nasaan na? Pugot. Beno, yan databi ang mga klase mga tugang kang manok na sa tuya na pangbulang. Direk. 45 days. White Leghorn. Ano pa? Ano? Gapunta kayo din na remote control salbatada ini. Ikaw pa nga dyan manok. Di mo na-mention. Ano nga niya ko? Andox. Ay, nasa imo. Salamayong ka. Iyan po mga tugang ang mga manok, ang mga apod sa mga iba-ibang klaseng lalaking manok. Nowadays, ang mga teenagers, the so-called millennials, mga tugang, medyo dahil naman kabisado yan. Ang aram po nila, roaster lang. Roaster. Sabi ni Bishop Joel Bailon Jing, nag-text, sabi ni Bishop Bong Bailon, tinula. Ay bako sa karaw. Iyan tabi Bishop na tinula. Paborito, anong paborito kong luto kang manok na yan?
tinula, buda, so titutungan baga, ay masiramon niya. Ang sakuyang ama, matibayong kan minaluto na, titutungan, masiramon niya na manok na kuan. Dalo pag native ay, kaya kung paminsan-minsan, pag may kwarta, nanganap ako dyan sa Saud ki mga native na manok, titinula ya. Masiramon yan tabi. Good afternoon tabi, Bishop Joel Bailon. Maray na hapon po sa imo. Bata. Ngunyan baga na aldaw, ngunyan. Important. Buda so sa iyang piloto, isa nga ni piloto ni Bishop, saldi. Nyan. Saldi. Ining salding ini, pag nahiling ka, kikaputan ang kamot ko. Ano man na, kaya masingsing man ako kidakula digdi, may bugtak na, may ring. Anak kasurat ring ki kuan, ring ki, ano ini. Ang singsing ko, may, ano yan, may kuan. Maray na po tabi, amigo, Saldi, piloto ni, ano yan, Bishop Bong. Okay, so yan po mga tugang yan ang purpose kong nata, pigbabaliktan mga tataramon na iyan. Ta nagkakarilingawan tayo. Mabot ang panahon, ang mga tataramon, mga tugang, sa Satuya Gabos, ang mga Bicol terms, malilingawan tayo. Look, ano nangyari ngunyan na mga panahon? Ilingonin do. Ang mga akitang mga teenagers ngunyan, dahil naman aram ang mga Bicol terms talaga. Tagalog ding. Tagalog talaga. Hindi ito mababasol sinata, na-adapt ang sitwasyon kang panahon. Di ba? Uning nga ning ikadua akong aki, di nakakabikol ki straight, ta sa mga kaklase, taragalog sa klase. Hanggang nagduro dakula, uning ikadua, mato ako, o ano kang nag-eskwela sa Naga, pagbalik digdi, ang term niya, Naga na, mat din ako nakakasabot. Kaya ibang pigagamit. Kaya, madali na maka-adapt mga tugang ang mga teenagers ko niya. I mean, ang kwanta lang, dapat na ito paglingaman. Ini po na mga tataramo na ini, mga tugang, nasa tuya tabing pinunan. Maray na hapon po. Regards daaw. Oy, amigong Saldi. Maray na hapon, migo, ha? Thank you, migo. Salamaton. Hello? Inong. Yes. Maray na hapon po. Maray na hapon po. Pinagbabawal baga po sa niyan sa eskwelahan ng pagtataramkan Bicol. So, grade 1 baga hanggan. Bago po sa mother tongue. Oo. Bago po nag-implement kaya ng mother tongue na mode of instruction sa mga eskwelahan, lalo na po sa mga private school, awal baga po magtaramkan vernacular. Iyo man talaga, migo, totoo. Kan panahon ko po, nag-graduate akong elementary 1995. Oo. Duman po sa muya sa eskwelahan, minay, kung nataramon sa kuyang alumnos. Opo. Bawal po duman. Pag nagbikol ka, ma-reprimand ka. pag nagbikol ka, mabayad kang piso. 5 nga ni po. Dapat ma-English ka baga. English or Tagalog. Oo, mananggad. Gari, Paano tapos? diyan nagpunad Mga kaklase na mga dialect di man iyo, iyo. Oo. Hindi mapipiritan kang Tagalog mag-uron. Iyo baga. Pag-abot sa harong lalo na. Hindi ko nga ni po masabutan kung minsan yata sa sadiring harong, tigtutuod ang akin na magtaram Tagalog, imbis na Bicol or English. Iyo mananggad. Tama ka Kaya dyan. paano po makano ng mga aki? Iyo mananggad. Pero, iling ang irony talaga, ano? Pag-abot ka nag-iriskulan mga akita, ibinalik sa mother tongue. Ngunya naman sana po. Ngunya naman sana. Lalo ko na nagkarilibong na sa iba. Yun nga ni Diba? po na yung masabutan. Oh, anyway, iyon ang naturalisa kang panahon tangon niya. Kaya puntang mag-adapt. Nakugon mo po ang mga FM. Oh, Nyata po niya. May nadako ka dyan na nagbibicol na DJ. igwa man, may nagbirikol man, pero may karaklang Tagalog. Pero kataklan baga po Tagalog o ano Iyo po po. manood ang mga younger generation. Filipino, iyo. Oho, Kaya okay. medyo mapagal-pagal talaga po. Yeah, oho. Kaya yan, Mm. difficile na pong basta-basta ining sarong portion ka na young generation na makanood na magbicol. Iyo po. Totoo yan. Indangon yan sa mother tongue na ini kung Oo. nakanood Ano na ang epekto ka pagulisay sa na abot Tagalog na? magkiraray mag-irestoryahan. Yes. Oo. Ayan po, kausa. Thank you, Migo, Thank you. Salamat, di ba? Yun po. Mga tugang ngunyan nga ni baga, grabe ang changes kang programming sa FM. Linga po nindo. Kang kapanahunan ko, kan ako teenager pa, ang mga DJ kay ito, madangog man English manangga, the best.
Pag DJ ka ito, animplikan sa ang hiling sa imo, matibayon kang mina English. Tang adlibs kay ito, mga tugang kan mga disc jockeys, mga English yan gabos. Dahil po nagbibirikol yan. English. Di ba? O minabot ang panahon, nagkaigwa ki pagbabago, nagtaragalog, hanggang sa nagbirikol, mga tugang. Kaya ito pag nakuan mo talaga na DJ, matibayon nga na English ini. Ang grammar, ang sa imong diction, dahil ka maka-DJ, kung maluya ka, ang diction mo, kang panahon. Pero ngunyan po, may mga kuan man talaga, may mga pagbabago. Hello? Hello? Hello, Mr. Maceda. Yes, ma'am. Good afternoon po. Si Mrs. Bedera po ito. Dito po ako nasa labas ng station ninyo. Ay, madam, naka-onboard po ako. Pwedeng palabasin ko yung staff ko? Okay, no problem. Yeah, thank you, ma'am. Sorry po, naka-onboard kasi ako. Okay Okay? lang, okay. Yeah, okay. Thank you. Okay. Thank you po, ma'am. Opo. Thank you po. Alright, Opo. bye-bye. Alright. Angel, babain mo nga. Babain mo. Nahiling mo na yan. Saldi na pa ito. Babain mo. Hanapon mo si madam. Dapat, pwede mag-commercial muna, Jing Lugo, Jing. Tamasupog. Ini po si madam. Iyo po sunag kasuhapon. May nangapudan sa tuya na sarong misis. Na so akin, ilingon mo, sa ako pasalamaton tabi ako sa mga paradangog ko, sa kamong mga paradangog. Baba na muna, Angel. Tama, baba. Tabi. Kalat mababa ng tiga ko. Tama, picture kita. Manangapudan po sa kuya na sarong, ay sorry, bata. Sabi ko to ni Madam, anonymous nga ya ito. Na-onder ko diretso. May nangapudan na sa sarong magurang. Anaki niya, nag-eskwela sa sarong public high school dyan sa Ligaw. Ang barangay, dahil ko nangaranan kung sain, ang barangay, yan po napuon sa Ligaw hanggang sa Piodoran. Yan ang area. May mga eskwelahan dyan na high school. So, aki niya, Jing, nagpaparahihibi, taangkaypuhan sa pag-eskwela sa high school para maka-online, Android phone. Niya ta pobreso pamilya. Pobreso pamilya po. Di nga nakakaigaman siyang cellphone, pero bako Android. So, ordinaryong cellphone. Ngunyan po, nangapudan ito na paradangog ta. Nadangog ka ini ni Madam. Bata sabi sa ko ni Madam, anonymous, nagapun sa kuya kang inote, kaswapon. Nadangog niya, nairakon siya duman sa baba kita. Gusto makapagpadagos mga tugang kapag eskwela. Sa paagi ka ining, ining blended learning na ini, online learning. May module na, pero kaya po mo mag-search sa internet, mga tugang, para makaadal ka kan mga pigtataram sa module. Diyo, nadangog ka ini ni Madam, taga dyan ini sa Ames Barrio. Nadangog niya, nagapun sa kuya, kasuhapon habang ako naka-onboard. Idodonate ko ngaya po ini na sa kuyang tablet. May tablet siya ding na available. Ikaw siyang tablet na available. Tagagamit-gamit ko man ngaya ini. Pero ngaya, itao ko na sa nangaya po dyan. Iyon na po ito. Bigaton ko niya ni Madam mo niyan sa DCGB. Ito tabi na tablet para duman sa sarong estudyante na lalaki na high school student dyan po sa sarong eskwelahan po mga tugang sa Ligaw City. Kaya, taapudan ko so magurang giraray para maiton over ko na baka mga saaga takapos naman sa oras. Ang pagtatarabangan baga, mailing mo Jing, because of this pandemic, sabi nga ni brother, si Dr. Labaga, pigiling ko kasubanggi sa sayang radio program. Sa magayon ang programa niya, may halo na may halo na mga Bible verses. Katolikong brother, OP, OP siya kundi ako nasasala, OP. Order of Pugi. So mga Order of Preachers, Dominicans, tabi. Kung siya, ang sabi niya, may marayman ngayon na inabutan ini na COVID-19 sa likod ngayon kang problema tang pinagaampang ta. Number 1, ang espiritu din pagtatarabangan. Ang espiritu mga tugang din pagsabot sa satuyang kapwa. Ang espiritu po nin pagkakaigwanin disiplina sa lambang saro. Iyan po ang nailing niya. Magayos pagkapaliwanag niya. Dahil ang digdi, arog kayo niyo. So, this is mga tugang a clear example. May nangangaipo na sarong tawo, mga tugang na gusto nanggad na makapag-adal, nagaparahihibi, so aki niya, gusto nanggad makapag-adal through online. Nangapudan siya sa programa niya itong aga, may nag-donate po din. Bakulang cellphone ang tinaon na Android.
tablet po, mas dakulang screen, pwedeng mapapakinabangan lalo kan estudyante. Okay, madali lang po Mababa lang ako i-receive ko lang po ito. Okay? Alas 3:30 na. Yaw pa, Jel. Alas 3:30 na pang oras, mga tugang sa tuyang programa. Sandali lang po at magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Ginebra, San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nesta Gen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nesta Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Henry Maceda. Yeah. Ang pink. Alright, balik kita mga tugang sa programa.
O di nakauron ko po sa tuyang anonymous donor. Kay ni tabing tablet dyan sa ba, nagdidipo sa DCGB. So donor tabi kay ni kay puhan pa palang kay ni Kikwan, Ate Babe Sarancillo. Kay puhan jing ki memory card para magamit. Kung medyo may memory card ka mo dyan, pwede man. Pero kung day, pabakalan ko na lang. Pako na lang man masagot kan memory card. Igaman na mga kundit na tabang. Pero kung may gusto tabang, mayroon memory carding. Manggura, no? Pero kung igwa ki gusto po na mag-donate ki memory card, ay manggi problema. May SIM card na ini palaan, binakalanan ni Madam ki SIM card. Tama-tama. May SIM card na po siya. Igwa na binakalan ni Madam ki SIM card. Ara mga istorya ka din mga tugang na tablet na i-donate duman sa taga-ligaw. An istorya ka ini. Ini pala na tablet na ini, pigagamit kan makuapo na jing kan mga enot na panahon habang nasa Albay High School. Albay, ano yan? So, yan sa Albay, ano school yan? Albay Central. Pigagamit kan aki niya, haka nag-eskwela sa Albay Central, kan makuapo niya, habang nag-eskwela po sa Albay Central, ta-member kan broadcasting group kang Albay Central. Nagjo-join sa mga international, mga national competition. Kaya so akit niya nga ni Dajing, gusto mag-iba, gusto na nga akong mailing. Tapos makuapo niya palan. Nga niya ako, madam, maray tama pong dayo mo yun iba so aki mo. Tabaka, kan mahiling ako, baka nga niya ako lugod, magbasol na. Nagburo-broadcasting siya. Gusto ka nang ganyan na mailing. Kundi nga, ako nga niya po, so nagbawal na dayo siya maglawas. Bako pa nga na siya sa tamang edad. Ngunya nasa Legazpi High School. High school na Very memorable ini na ay na tablet na yun duman sa kwan, sa sayang makuapo. Gabos dang pigintrang kan makuapo niya, nanggagana, gamit ini na Lenovo tablet. Okay? O beno. So, bakalan tamo na ini ki memory card para sa aga. Baka nagdadangog superin ka ito na nag-upload sa tuya, baka nagdadangog. Tabi, kung ano po yan, di po kamo sa aga, mga before 9, or mga 9 o'clock na, nganing buwelo na po ako. Buda, darawang tabi so ID kan aki, tangani na makuan iyan. Bueno, memory card. Day naman ako mabakal para jing ki memory card jing. Sabi ni Madam Angel Nakiambao, alias Don Solweta, ako na ngayon bahala kan memory card. Siya na babaka lang kukuta. Jing. Kundi, nag-volunteer na naman si Madam na Angelique Kiambao. Na, alangan man na sa yumangkon mga arog ka ini. Naripar na. O sige tabi, Ate Angel, alias Don Solveta, memory card, sige po i-charge, sabi ni Madam Sudonor, i-charge mo ngayon itayan ngayon kwan. Salamaton tabi avid listener ta po ito sa tuyang programa. And naog pa kita sa mga arog kayo ni mga tugang na pagtatarabangan. Okay? O bueno, 15 bago magabot ang alas 4 rin hapon, sa mga samno sa pagkabuhay ng tao, yun na po ini, ang sa tuyang isisingit duman, ang espiritu mga tugang nin pagtatarabangan. Nyato na mga tao sa likodan mga tugang kang pandemyang ini. Takunday mangi pandemic, itong estudyanteng ito na sa high school sa Ligaw, dahil man po siya mga ngapuda na gusto niya maghagad ki donasyon tabi na ay cellphone. Ang pighahanap niya nga ni cellphone lang, ang tinao sa iya na regalo, tablet. Tablet ang tinaw sa iyang regalo. Iya tabi ang pighatao sa iya. Tabi kan sa tuya na mga kan sa tuyang mga donor. Salamato na maray po. Magmaon kita. Kaya yung pigasabi ka subagyan na iling ko kay brother June. Sa Dr. Love Radio Show. Ang bagay na ini pong pandemic, iga man kikarahayan na mas lalo na ipapamati niya to mga tugang sa tuyang sa diri, sa tuyang mga pamilya, kapwa-tao, pagtatarabangan at pagdaramayan, ang espiritu nin, ano nga sasabi kan simbahan niya to, compassion, mercy, and compassion. Di ba?
Dili mo talaga mailing ang pig-apon na mercy and compassion. Di ba? Kaya nga ni po sa Miyerkules, mga tugang, gusto ko tabing isingit na muna ini, sa aga palan, abangan nindo kami ni Monsignor Crispin Bernarte, ilulunch mi tabi, kaysa ito, sa kuya itong kapot-kapot ni Boy. Kaputan ako sa kuya. Kung sa kuya, naman sa lamesa ko ng tigtabi. Baka, kung sa kuya, bugtak. Nasa tukawan. Yun, okay. Oh, sige na tabi, Boy. Yeah. Okay, now, sa aga po, mga tugang na 3:00, imbes na magprograma kita kan usual na format kan sa tuyang entertainment program na ini, madalangog nindo ang mga importanteng informasyon kay riba po mga tugang si Monsignor Crispin Bernarte. Ang titulo po, Lakaw Maghiras. Yan. Iya po. Ini po, gigibuhon mo ini, may kinaaraman po sa ika-500 na taon. Kang sa tuya mga tugang na pagiging Kristiyano. Ano nga ning taon kita naging Kristiyano? Sorry. Ano nga ning taon kita digdi uminabot sa primerong grupo kan mga misyonaryo? March 21, tama ba? March 15, 1521, something like that. Di ba? Iyan po ang objeto kang programa. Mag-uurong-urong kami ni Monsignor Chris. Ano ang mga programa kan diocese? Bishop Bong, maray na hapon tabi sa imo. Yutabi ito, Bishop, ang gigibon mi ni Monsignor Chris sa programa mi sa aga. Mag-uron-urong kami kan mga, babalikan ta, mga tugang sa mga istorya, kuining sa 500 years, pasay ng direksyon ta, buda tabi sa may kinaraman sa anibersaryo, ito tabi na para man sa selebrasyon kan sa tuyang diocese. Bako po ini mga tugang bulan, taon tabi ning programa mi ni Monsignor Chris, kada Miyerkules, padagong mo tabi, Jing, ang intro. Padagong mo sa nagdadangog ta. Kami ni Monsignor Chris, mag-uuron tabi kami via Zoom. Yaon siya duman sa iyang parokya. Digdiman po ako sa DCGB. Kung may mga kahaputan kamo, may mga hapot po kamo, may mga hapot kamo, pwede po kamo na mag-text sa kuya. Kahaputan tungkol po sa pagtubod. Di po kita nag-inganyar nin debate sa programa. Pero ang hapot po, tungkol sa pagtubod niya to bilang mga Katoliko. Kung gamang ibang relihiyon na magtubo, maghapot, pwede. Basta kaya may tabing simbagon. Basta di po kita pwede na mag-iriwal digdi. Ang katuyuhan ta po, makadiseminar nin tama na informasyon para po mga tugang sa tuyang padagos na ebanghelisasyon. Asin pagkapadagos po kan misyon. Ipadagong buding ang sa tuyang intro para sa aga. Iyan tabian sa muya mga tugang na programa para sa aga. 3:00 na, hatod sa Indo, kan DZGB. Ang programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na matauning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang Katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa panagos nato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB. Ang gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinaosa sa mong puso. Ande daw kita kaliging kalintoraw din. Iniaatang danay dayo po pagsimbag, uya andam kami. Kagurang na. Tabi ang gari Bicol version mga tugang kan 500 kan theme gifted to. Ano nga nito so tema, Angel? Gifted to give, di ba? Gifted to give. Yan po ang tema mga tugang kan sa tuyang celebration. May English version kay ano niyo. So kay Kwan, nagkanta po si Joey, singa nito? May nagkanta eh. Nalingawan ko lang so nagkanta kung si sa ito. Ano yun? CBCP po, inihaling CBCP ini na bagong team song kang 500 years. Maluyan noy sa paka-download tanoy. Hanapin daw tabi ako kimakusog-kusog kayo ni na audio. Baka nasa YouTube na ini tabi, Kwan. Ano yan?
Aka nasa YouTube na salidan mo. Yo. Oh, wala medyo mahina. Mas makusog ining Bicol. Manap ka kibago sa YouTube. Kasi ba ka din-download na ini. Halipong CBCP yan. Okay? Bueno, yan tabi mga tugang ang sa tuya tabi na hit na variation kan sa tuya tabing program. Ang katuyuhan ta makatabang kita. Kamong pagpili kamo maghapot. Pwede ko maghapot. Buda, sabi ni Monsignor Chris, kung may mga available kami na mga giveaways, arog kan Bible, mananaw tabi kami sa endo. Ha? Okay? At kagurangnan sa imong banhi. Joey Albert, sir, yan ang nagkanta? Yes. Joey Albert ang nagkanta. Sa mong puso. Pero ini, de ko aram kung siya po nagkanta kayo ni. Taginibo po ini sa Caceres. Sa Caceres po ginibo ini. Sa pagsimbag, uya andam kami. Kagurang na. Definitely po, bako ako nagkanta ka yan. Takon ako kuminanta tabi ka yan, may problema kita. Wala akong kuminanta, igwa tabi kitang problema. Okay? O bueno. Okay na, o digay na kita sa mahiwagang tanong. Tama, alas 4 na naman. O Jing. Hay na Jing, so, iyop mo tabi Jing sa tuyang camera para po sa mahiwagang tanong. Alat ko na taon. Na ba ang mahiwagang tanong? Okay na? 100 pesos sa load niya to sa mahiwagang tanog. Ano po mga tugang ang mahiwagang tanog? Yan, okay. Pag dahil po nahulaan ko niyan, itataramta na po kung ano ang tanog niya na hapon. Yun. Okay, 100 pesos tabi. Hello sir, Nonoy, maray na hapon po. Ang samuya pong Vice President for Engineering, si Sir Jose Locsin Buda, ang samoy at tabi na chairman of the board sa kumpanya. Okay? Aray ko. Ano na? Ano pa ang tanog? Ano pa ang tanog mga tugang? Ang sa tuya tabing available yung number na pwedeng apunan lang. Sorry po nagka-problema sa kuyang cellphone. Tabi. 0995-398-1813. 0995-398-1813. Okay? 0995-398-1813. 100 pesos po sa makakahula, mga tugang sa mahiwagang tanog. Okay, ito, tingnan natin. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Sir. Po. Mahula po, pwede? O pwede po. Ano po ang tanog? Alat lang po. Nininervous ako, alat lang po. Ano po? Rida. Rida? Lupus na Rida. Lupus na Rida? Apo. Oh, sure ka? Sa dirimi Hindi po ako sure, pero yun po. Ano? Salamos. Bye. Kuha na lang, Jing. Ang distansya niya sa tamang simbag, mga araniw na sana. Araniw na sana po ang distansya niya sa tamang simbag. Siguro, mga kuha na lang, mga duwang dangaw na sana. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Good afternoon, sir. Opo. Ano po ang tanog? Bracket po. Sprocket. Sa Pinabirik, kaya nagtanong po ito kanina. Ay, sus ko, madam. Ang distansya mo, madam, sa tamang simbag, siguro mga tulong dangaw. Sala po. Pwede ba sa hula? Saro pa, sige po. Ano pa, Saro? Tupig pa. Tupig ang ruina. Sala. Dumang dangaw, madam. Sala po. Bye-bye. Thank you. Alright. Dahil talaga ini makukuha, Jing. Ararani una. Hello? Sir. Yes, sir. Ano yan, sir? Nag-vulganize si Gulong, natanggal. Gulong na natanggal sa vulganizing? Hindi, mag-vulganize, sir. Nagatanggal sa Gulong. Oo. Sure ka? Sure ka? Sure ka? Hindi, sure. Gari sala. Salamat, boss. To see you go, but have a good time. Kuro konsilo lamang kita. Hello? Hello, boss. Yes, sir. Good afternoon. Ano pa ang tanong? Tapaludo po, boss. Tapaludo kan? Kang motor. Kan motor, sir. Ansay mong simbag, sir. Mga sando pa ang distansya. Nagharayo? Uminarayo, boss. Uminarayo on.
Ano po sa ano ito? So, Prino. Prino, mga kabangang metro. Sala, boss. Bye-bye. Sala, nangyayari. Okay na. Ito. Another one. Hello? Hello? Yes? Tornilyo kang gulong pigtangkas. Boss? Boss? Sir? Sala? I hate to see you go, but Bye. Hello, good afternoon. Sandali lang. Ay, nagsarabata na sa apon lugodo. Madali lang. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, opo. Tagas, ano po ang tanong, madam? Cambio. Ah? Cambio? Cambio po kay ano? Yung motor. Cambio ki motor. Madam, mga kabangang metro po ang distansya kan simbag mong cambio. Iya po? Ano po? Okay, salamat. Bye-bye. Di talagin makukuha ni Jing. Itaramta na, ade. Hello? Ano po, sir? Yes, sir. Oh. Nagasalida sila kay Roida, kay motor. Ano? Nagabutang kay Roida sa rin. Sigurado ka? Wala, boss. to see you go, but Bye-bye. have a good Hello, good afternoon. Hello? Hello po? Hello? Hello? Wala. Sandali lang ha. No. Itaramta na ini. Tagar na man makukuha. Basta ito pong mga hula nindo. Hararanihon na po ito. May lang ha. Ito. Sagot ko po. Tapos ano ito? Yung gumana hawak nilaglag. Mali. Hello, good afternoon. Hello po. Hello? Hello po. Yes, good afternoon po. Ano po ang tanong? So, rin po kang Ruida. Sorry? Pigbabaliktwa po. Surim kang rueda. Pigbaliktad. Siguro baliktwa. Oh, sur ka? Iyo po. Sala. Bye-bye. I hate to Lukon sa kansimbag niyang sala. Lingon na magapuna. Lingon tang may nag-text. Lukdo nin kaldero buminagsak. Sala. Dashboard. Sala. Swing arms. Mali. Handbrake. Mali. Kuya rim. Mali. Ignition. Mali. Wala man talagang makasimbag kayo. Cambio, sabi ni Ronnie. Gulong, mali. Wala man talaga, oh. Wala ko na. Mali. Wala. 1 minuto bago mag-alas. 1 minuto bago mag-alas 4 ang hapon. Sige daw. O ito, last caller natin. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, sir. Ano po ang tanong? Salbabida. Kundo tunta kang sarawayon ka na. Ama ni baga sa Salida. Salamat, boss. Sige, Bye. sir. Pagma mo naman ako ganyan hapon na. Una po ang tanog. Okay na, alas 4 na eh. Alas 4 na. Una po ang tanog. Mali. Wala malang tama sa text. Ay, wala. Una po ang tanog, oh. Tinanggal na kadena. Mali. Mali talaga. Sandali lang. Hello. Sandali lang. Isaro-sarong ko muna. Tama, alas 4 na parang nagkita upuan ng motor. Pinukpok. Mali. Naga-start na tabi. Sala. O, ni po ang tamang simbaga. Madali lang. Tornilyo. Mali. Ay, mali talaga. Bara. Madali lang, Okay, last caller natin to. Tayo, kwenta na. Hello, good afternoon. Ano yan, sir? So, pangsungkit, sir, kang pang-vulgarize. So, no? Binagsak niya. Bye-bye, sala. Una po ang tanog, Alas 4 na. Una, nagiling ka mo sa Facebook Live. Una po ang tanog, Plate number kang motor na nahulog
sa lamesa. Bako, Jing. Ano, okay ka na, Jing? Okay ka na, Jing? Ang tama pong simbag, mga tugang, plate number kang motor na nahulog sa lamesa. Saga naman, mabago na kita kimaywagang tanong. Haranihon waga sa rueda, haranihon na sa plate number. Sukik, haranihon sa plate number. Tapaludo, haranihon sa plate number. So, ano ito, Jing? So, kadena, haranihon sa plate. Kaya baga sabi ko, haranihon na sa tamang simbag. Plate number kang motor na nahulog. Yan. Okay? Yan po ang mahiwagang tanong. O beno, saga naman. Saga naman. Maisip naman kita ibang tanong. Tasarong simana na po yan. Naday po mga tugang na ukod. Saga naman. Sana maayos ko na so smart na number ko. Ano, nangani po na dapat interact. Okay? Salamat po nga sa ng pagantabay, mga tugang Henry N. Ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako alas 3 ng hapon sa alas 5 sa aga sa programang Morning Hirit. Thank you po. Goodbye. Mabuhay. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw